dinayo namin. So itong goto sa Hinurangan. Alright. Okay. Try muna natin. Magkano isa kuya? Alright. Pwede na. Alright. Ito yung nabili namin kape. View dito sa taas. So bali may mga residents doon sa baba. Alright, good afternoon. Kumusta kayong lahat mga kabarako? What's up? Andito tayo ngayon sa bayan ng Tigaon. Isang makulimlim na araw sa inyo mga kabarako. Kumusta kayong lahat? Ako nga pala si Renz ng Team Barako Moto Vlog. And for today's vlog, for today's ride, muling magkasama kami ngayon ng aking asawa. So kung bago lamang kayo sa aming channel, ang aming channel ay tungkol sa aming mga day-to-day rides at sa pagdayo natin sa mga local tourist attractions, local tourist spots, particularly dito sa 4th District or dito sa lalawigan ng Camarines Sur. Promote natin ang ating mga local tourist attractions dito upang makilala at makabawi naman sa effect ng pandemya na dulot ng COVID-19 Kaya sa ating mga kabarako, sa mga nakakapanood ng ating videos, kung kayo ay makakabiyahe at may mga plano kayong mga lugar na dadayuhin, huwag niyong kalimutan na i-include ang Bicol region sa inyong itinerary, lalo na dito sa bayan ng or lalawigan ng Camarines Sur, upang inyo namang ma-discover ang ilan sa mga nagagandahan namin mga local tourist attractions dito. Alright, so huwag kalimutan na panoorin, i-like at i-share ang aming mga videos. And please help the channel by not skipping the ads. Ayan, salamat ng marami mga kabarako. And kung nagustuhan nyo ang aming content dito sa aming simpleng channel, maliit na channel, kindly click the subscribe button and click the notification bell para updated na rin kayo sa aming mga susunod na videos. Maraming salamat and please support local vloggers and local Bicolano moto vloggers. Alright, dito tayo ngayon sa papunta ng Salugon. Kakanan tayo dito sa Barangay Salugon, San Jose, Camarines Sur. Okay, so let's go. Okay, welcome po sa aming simpleng bayan ng San Jose. Ito po ang aming poblasyon or town center. Mangilan-ngalin lang po ang mga establishment dito, kasi po ito ay isang 4th class municipality or 3rd class municipality lamang mga kabarako. Ito po sa bandang kaliwa ang aming pamahalang bayan. Ito ang aming cultural center. Ito naman ang pinakamalaking simbahan ng mga Katoliko dito sa lugar na ito. Pupuntang kanan ay Barangay ng Sabang. Ito naman ay Holy Rosary Seminary. Bandang kaliwa, ito naman ang San Jose Camsur District Hospital. Itong bandang kanan na ito. Dito na tayo sa Lagunoy Town Center. Okay, dito tayo sa bandang kanan. So itong bandang kanan na ito ay papunta ng Presentasyon, Garchitorena at ang famous na bayan ng Karamoan. Alright, let's go. Ayan, kitang-kita nyo ang bundok na yan sa harap. Wow, ang sarap ng view. Diretso tayo. Ang bayan ng Presentasyon, Karamoan, Garchitorena ay dito sa kanan. Ang ating pupuntahan ay dito lang. Diretso tayo mga kabarako. Let's go, paakyat ito.
Dami naggabay ka. Naku, taas ng elevation ah. Ayan, nakikita nyo yung view na yan mga kabarako. Dito lang yan sa Barangay Hinorangan. 400 meters. Uy. Mayroon na rin pala ditong mga resort oh. Dito na tayo sa Kapihan sa Hinorangan. A few moments later. Alright mga kabarako, no? Nandito tayo sa Hinorangan, Lagunoy, Camarines Sur, no? Ito yung dinadayong spot dito. Nagsimula ito nung last October lang. So ang unang tinayo dito ay yung kapehan sa yun, sa unahan na yun. At after that ay may mga nagtayo na rin ng iba't ibang establishments. So makikita nyo yung overlooking ng lugar. At sa background yung Mount Isarog. Okay, so tinadayo itong lugar na ito. Kita nyo naman yung mga sasakyan doon sa dulo, mga pang big time, no? Unang dinayo namin, so itong Goto sa Hinorangan. 6.5 hours later. Try muna natin. Ayos. Okay. Isa pa. Anghang. Pero solid. Sarap. Tamang tama sa maulan na panahon. Bus agad ah. Okay, try natin yung Goto Special with chicharon, with laman or tuwalya, and with egg. Try natin. Alright. Isa pa. Oy, inubos mo na. Sarap no. Panalo, pero mas gusto ko yung ito. Mas gusto ko yung ito. Kasi hindi mo siya hindi usual na natitikman kasi ito eh. Ito yung malalaking kaldero nila kuya dito. Galing ha. Na-try namin yung Goto Batangas and very solid, ang sarap, ang anghang. At saka yung sa'yo dear? Yung Goto Special. Goto Special. Anong score mo? Out of 10? Di ka na makapagsalita, no? Nabusog. Alright, so maraming salamat sa mababait na staff dito and bait nila, no? Sobrang solid ng Goto dito at di kayo magsisisi pag dinayo nyo itong lugar na ito. Ay, matagal na rin po kayo dito kuya? Bago lang. Bali, pangalawang araw pa lang ito. Okay. Ito si kuya, 2 araw pa lang nagtitinda rito ng barbecue. Ayan, pag nagawi kayo dito mga kabarako, no? Andito si kuya. Ito yung mga tinda ni kuya, oh. Wow naman! Wow! Wow! May hotdog, may ano to kuya? Balon-balonan. Ito ay Laman. laman, ito ay Chicken wings. chicken. So try natin tong itong laman. Magkano isa kuya? 30 lang po. Alright, pwede na. Uwi mo na lang ba ulam nila. Bakay. Oh, dagdagan na natin para pang ulam. Hotdog sa mga bata. 4. Tsaka isaw. Walang isaw eh. Kung isa ho. Ayun, hotdog na lang. Ilan po nito, sir? 4 po. At saka Ilang bata yun? 4. 4. Sa hotdog kuya magkano? 15 lang po.
Nak, ano mo muna to, Nak, oh. 2,000 years later. Na kami sa may kapehan. Try muna nating mag-order ng kape. Kasi yun naman talaga yung sadya natin dito. Dahil medyo maulan para makapag-kape tayo ng dito. Kasi ito yung unang establishment dito. Kapehan talaga yung dinadayo dito. So let's try the coffee here. Let's go. Dito na tayo sa kapehan sa Hinurangan. Price list. Saka ginger tea. Price list. So mayroong tag 15 pesos, may 10 pesos din. Pero may tag 40 pesos. So very affordable mga kabarako. So try natin yung barako with creamer. Tsaka ano sa'yo dito nung try mo? Tsaka hazelnut with creamer. Take out na lang tayo kasi uulan na eh. Makakaputin tayo ng pag-ulan. 2 hours later. May tatak. Let's go. Alright, ito yung nabili namin kape. Take out na lang namin kasi gumagabi na tsaka baka abutin kami ng ulan. So, it's already 5 PM pero dumarami pa rin yung tao dito sa Hinurangan. Kapehan sa Hinurangan. Ayan, no? Alright. Hello mga kabarako! Uwi na tayo. Kasi ang sarap ng Goto Batangas at special Goto nila dito, the best. Grabe, busog na busog ako. Ito na yung dinner ko mga kabarako. Tsaka mamaya tikman natin yung kape kasi nag-take out lang tayo eh. Okay? Tingnan natin kung gaano ka-solid yung kapeng yang mga kabarako. Tapos pagka-solid, puntahan nyo yung lugar na to, the best.